Apil kag Olympics ya? Apil kag Olympics? Nawa na, nagsugod na si Titing. Ingon kong gibuslot tol. Na, buslot imong oh. Ako lagi, ako lagi. Hello, what's up mga kagahe? So ngayon, magkanibago na ng vlog. Yo, mga Yo, what's up mga kagahe? Gahig! Gahig, olong! Yan! Gahe! Tana! Gahig tanan. Ayun! Anong gagawin nyo ngayon? Dito kami ngayon, magsisegregate na kami ng mga basura yung nakuha namin doon sa dagat. Itong mga basura na to, galing to sa yung nakuha namin sa episode 1, episode 2. Ito na yun, ngayon segregate na namin. So, tara na! Go! Hey, let's go! Oh, segregate! Uy, asa mamunduha? Ano yung mga plastic at ilaong diri ko? Ilang styro. Ay, unahon. Oh. Yes, ito sa nadali. Tapos yung mga plastic dali. Guys, ito yung kuha namin sa dagat to. Iba-ibang klase. May plastic, may styrofoam, may styrofoam. Mga bote. Bote. Tirador. Plastic. Uy, chinelas. Kaya nga isisegregate namin guys para mabinta namin yung mga bote at saka yung mga bote at saka plastic. Kumni na may bag ni. Uy, pag gloves munduha. Uy! Hoy, pula na to yun. Okay. Grabe. Parang may Apli pag ni parang. Okay, mahuman na silang mama. Cute, taktunin ni mo itong basket. Pagkakto ka dyan sa tikas. Kuya, Hello? You are recalling your sir? Hinaya po na! Oh, gas yan. Ay, sandali bro. So guys, mag-igit. Igit. Aturan. Yung para napot tayo. Tuhan. Babalik yung ako. Uy, ito. Pwede masabsab. Ano sila? Hindi natin masabsab. guys, ibang-ibang uri ng basura dito. Olay guys. Abis amat. Ay, go. Uy. O, diba? Grabe guys, ang dami. Kung kukunin natin lahat ng basura sa dagat, ay nako. Diyos ko po. Times 1 million. Uy, para sa CR mo na nga, bro. Para sa inidora. Iya bang gisimot, kalod. Dagan ba kita? Dib, ipangkuhan ninyo diri, Dib. Ano yan, ma? Oh, yan na. Ito, ang daming chinilas. So, nakuha namin sa dagat. Tsaka plastic, may bote. Daming bote din. Hindi pa yan yung chinilas guys, ang dami pa. Meron pang mga 10 sako doon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. O, 13 na sako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20, 20 di kasako di ay. Sakit jud dia. Adto man paduog hangin ya, madagit man ang feel ba. Sigo niya mo.
mga kuko. Isa mo nang wala. Basura ka. Eh, betul juga. Tadi. Kita suku tahu ini. Apa? San. Grabe, ang Keso career bing. Irving, Karyo Irving. Re. Oh iya, temo ayat ah. Oo, yung girlfriend ni Titing. Wow! Ew! Rampa. Let's go! Come here! Contestant number 1. Takiang. Ayaw na sakit ka to. Ayaw. Ano mo dong? Ayaw si pinapag dong. Asa magkakilyo? Ano ito ayat? Grabe guys. Susun 3, 5, 10, 11. Ana deh, baka deh. Kaya naman. Ano to ma? Mga extra lang. Styro. Mga... Styrofoam at saka plastic. Apa mandiri yun? Daming styrofoam guys. To, sobrang dami oh. Halos styrofoam. Ayan, oh, ito mga hindi mabubulok guys. Ito, chinelas. Pwedeng pagpilian. Mga plastic bottles at mga bote ng alak. Oo, namasaya ni. Dami. Balik ka tayo. Generator. Ato sa dito ya, smile dito ya. Ato ba, smile dito. Sige pa nga Kung sana? Suction catheter. Katiter nga. Katiter. Suction catheter. Pang. Distraction sakit. Hindi ko yung nandiyan kay iya manapang sa iyang anak ko. Amutin. Oh, the chin. Para sa anak ni mo, pohon. Wala na si. Oh, ano pa, chinilas, oh. Bagong tag. Bobo ka. Magana ka. Lagi kuha dyan di chin-chin, oh, yung gipalahi. Sino? Jen. Pa. Nani, merek ba? Bukay ba? Bukay mo pabibi na. Na. Heart, kanisa lang may bagwayo. Ano, sir? Bakit? Handa na. Ang dami, no? Aw ka na mga dagong kahoy, ibutag. Marami-rami. Na. Sa isa't isa. Marami-rami. Berapa na lang kayo? Kisa may nanguhag kahoy. Kani diri ay na. Huwag gaing na mama. Ayaw na panguhang kahoy. Nanguha yung kahoy, oy. Unsa kayang kahoy? Hindi ko nangunguha ng kahoy. Hindi na nangunguha. Unsa na ma? Oh, Umbrella. Payo. Umbrella. Taka na. Oh, di ba guys? Dumadami na yung chinelas, no? Oh. So, galing to sa dagat. Iba-iba oh. Recycle na. Kung ano lang yun. Ito, yung Butang ang suka, Teo. Oh, giko nas ko ni mo pa jubot ngag suka. Kuyaw. Oh, nga buak na yun gipon labay da. Ayaw sa na niyo itsa, oy. Pwede mo matulog. Dami. Nagunsa mi tino nagduwa ro mas tino wa tanawa sa duwa ba. Marami yung basura sa dagat, guys. Obvious. Kaya kaso nga, wala na kaming sako. Wala kaming paglagyan. Kani ba malata manino? Dapaw kat. Kunsihal, mahilig sako kunsihal. Baka naman. Baka naman mayroong naawa, ano dyan, yung sako. Naghahanap kami ng mga sako. Paglagyan ng mga basura galing sa dagat. Ayan guys, dumarami na yung ano guys, yung chinilas. Korelo oy. Dong, magmata ko. Bak na. La, mo. La, mo.
Lamok. Ayong. Basa mo na imong lubot, oy. Nipaak mo na imong lubot. Tawa dyan so. Pasti nagsinulas. Nagkamas nila sa dagat. Wow. Nado. Para dito makuha ni. Yo, wan. Kana. Yan na diri. Botilya man ni ma. Magyapin. Dito matagpo ko be. Wala yung cloud. Sige. Shoulders mga ina. Sige lang, yaya, guno ba? Dali ba? Dali, balik. Ito guys, guys, mayroon ng ano, Aba daw, kamer. napkin. Kuskan tingog. Guys, ito yung bote guys, so sobrang tagal sa dagat eh. Tinubuan ng ano, ng talaba oh. Talaba na maliliit, yung sisi. Matagal na to siguro doon. Yeah, wag kayong magtapon guys ha. Ay nako. Bruno. Yan guys, 1/4 na lang. 1/4. Wa ano ba na? Unang kumuha. Huwag kayong magtapo ng basura kayo sana, kaya hindi biro mag ano, segregate, at saka masakit ang likod namin. Kasi hindi nagkakal ko eh. Kato na eh, suri-suya. Chen. Ha? Lamok. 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 Ayan! Bro, juga lamok ya. Kasi, alam mo, Ano na busing? kusa kami. Ayan guys, oh. Mga bote, kahoy. Tapos, buti ng alak. Mga plastic bottles, mga plastic. Tapos, ang dami na ng tsinelas. Grabe. Pasok na nila sa sako guys. Imo na ba? Ako na butilya pa. Tsinelas. Tapos, plastic bottles. Mga ano, Tupperware, oh. Daming sinilas, mga kagahi ako. Sus, nako. Sana huwag kayo magtapo ng basura sa kahit sa ano, sa ilog at sa dagat. Kasi wala kaming kunin. Si DC. Be, clean hands, clean hands. Clean hands. Very good. Pahid sa mukha. Ay! I-donate na to sa rated. Ano ba? I-donate namin sa rated. Mga bote guys. Ng alak. Isang sako na sinilas, oh. Nagayit angkol. Hindi pa nagkasya sa sako. Aray, kawawa. Sinong kawawa? Sako, kawawa. Isang sakong sinilas. Isa na lang. Ipasok. Ayun. Guys, ito Gono, isang sako. gono, ati chin-chin na yung Guys, kulilo. isang sako na sinilas, sapatos at iba pa. Tichin, baka may mga fans ka dyan. Nanonood sa'yo. Shoutout ko sa gamang takarkar. Ah! Ano, Ma'am Dise? Arisa lang na ikuha, day. Day, ato sa nibutan. Lamok. Lamok. Diba? Ang dami kinakain. Clean hands. Oo. Clean hands. Yee!
Oh, sige, sige. Ang cellphone maguna. So guys, ito yung panghinabas. Snack pa. Panghinabas. Kuhan ba? Pang ilap, pang kuan. Magas. Nagas. Pilabas. So, kanina bunga. Burakag ng oglamok. Mau din bunga sa kuhan guys sa Bunga lubi. bunga sa lubi. Kuan sa tabi. Lubi. Hoy. Smile. Smile. Hari na dun ilap. So guys, tapos na kami mag-segregate ng aming mga basura na nakuha sa dagat. Ito na lahat oh. Isang sako na sapatos, chinilas, at saka 3 sako na mga plastic. Plastic na pwede maibenta. At saka ito yung mga plastic na mga styrofoam. So, bago kami magpaalam guys, happy birthday belated nanay. Happy birthday belated. Happy Belated. Belated. Nanay Pilar. Oh, we miss you. Belated happy birthday kay Nanay Pilar. May special Performance kami sa inyo. special performance kami ngayon. Oh, position. Come here. 1, 2, 3. With kanta ha. 1. Lamok. La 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 lamok. Lamok. La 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 lamok. Lamok. La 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 la. Kasi dami lumok dito guys. Oh, lamok. Lamok. Lumok. Lamok. Lamok. Imong lamok. Imong lamok. Imong lamok. Imong lamok. Imong lamok. Imong lamok. Manikat doon sa si Jenjen. Alam mo, kalipong ato. Ansay mo? Lumok. Lumok. Ikaw, lamok ni mo. O, diba? And don't forget to Like,